Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang yung tenderang Bicolana. Ayan mga kamamshi, bali meron tayo ditong from Shopee. Ayan, magaan lang siya. Tapos yung mga ganito nyo guys, diba, meron tayo dyan mga information, yung pangalan, yung addresses. Mas mainam na punit-punitin natin yan para safe, diba? Kasi nagkalat ngayon ng mga scammer, nagkalat ngayon ng mga manloloko, kaya ayan, mas mainam na sirain na lang natin. Para pag tinapo natin, kahit may mga kadampot, wala na yung mga information natin, mga personal information. Yung pangalan, yung address, diba? Minsan nga, doon din yung cellphone number. Ayan. Bali, balot naman siya. Ayan. Ano ba yung laman nito? Ayan siya. Isa-isahin ko. Siya, karton. Ayan, o diba? Wala na, ito lang. Ayan siya, ito bali. Unahin ko tong karton. Ito. May laman to. Bali, ang laman nito is tcharan! Ayan. Tempered glass. Ayan, bali pangalawang bili ko na to sa shop nila. Meron pa nga ako ditong dati, ayan o, di ba, ayan. Bali, binibenta ko na lang to. Kasi dapat, sa cellphone to ng anak ko. Kaya lang, di pa to dumarating. Ayan, nasira na dahil nabagsak. Kaya ang nangyari, ay dinidisplay ko na nga lang. Kaya lang, mahirap natin maibenta to dahil wala naman ako mga ganitong binibenta. Tapos, syempre, di ba, iba-ibang sukat ng cellphone. Tapos, ito yung ngayon. Ayan siya. Bali, pangalawang kuha ko na to dahil yung una, nag-crack na rin. Buti na lang, hindi naapektuhan yung cellphone. Yung ano lang talaga, yung tempered glass lang talaga. Ayan, dito. Ayan, ito yung una kong bili, di ba? Parang biyak-biyak na siya sa may dulo pero tempered lang yung sira niyan. Wala pang sira yung pinaka-screen. Ayan, ito yan, di ba? Maya-maya lang is ano ko na yan, ikakabit ko na ito siya, di ba? Ayan, tsaka ito, ayan oh. Ayan. Magkabilaan dulo. Di ba? Ayan, ang sunod naman is tcharan, o di ba? 1 2 3 4 at 5. Ayan. Bibili lang sana ako ng pansarili. Isa lang. Kaya lang, naisipan kong dagdagan na lang. Ginawa kong 5 piraso. Ayan, diba? Ito is nilalagay sa likod ng cellphone. Para kapag hawak natin yung cellphone, ayan, pwede natin ito ilagay. Pwede rin naman yan kahit may jelly case. Or jelly ganito. Diba? Dito natin nilalagay. Ayan, ito. Nabili ko rin to sa Shopee. Kasi ayan, meron pa tayo. Ito. Wow! Diba? Headphone. 1 2 3 4 at yung pang-5 is ito. Akala ko pa naman previous to. Akala ko pa naman kasi yung sinend sa akin nung seller ko is 5 yung ganito, tapos may isang ganito. Akala ko is previous. Yung pala is pang-5 din to. O diba? 5. Pang-5 pala to. Ayan, balik ito yung nabili natin. Tapos ayan na nga ito. Ito yung paglalagyan natin. Pakita ko na rin sa inyo pagtanggal. Siyempre patayin muna natin. Tapos ito yung gas-gas, diba? Ayan. Tsaka ito. Ayan. Ayan, tanggalin ko na siya. Oh, ha? Ito yung sira niya, oh. Tapos ito, ayan. Wala naman siyang sira. O, diba? Tapos, syempre, kailangan isbuksan ko na ito. Ayan. Tapos, meron tong pamunas. Unahin natin tong wet. Kaya lang kadalasan is same naman silang dry. Kadalasan same na dry. Pero try natin kung wet nga. O diba? Dry. Ayan siya. Ay pagkapunti siya ng wet. Punasan natin. Punasan natin yung mga gilid-gilid. Ayan siya. Mga nakarang buwan lang. Buti na lang talaga is may ano siya, tempered glass. Kung nagkataon, ako basag na ito cellphone. Ayan. Okay na to. Kabit na natin. Tcharan. Ayan siya. Ito. Ayan siya. O, ha? Ayan na siya. Medyo pasmado nga lang tayo. Ayan mga kamamshi, bali okay na. Kung mapapansin nyo is pinupunas-punasan ko na siya
Para nakalimot kasi ako na naka-video pala ako. Kaya ayan, nakalimutan ko na ipakita sa inyo na okay na siya. 'Di ba? Yan guys, thank you for watching sa ating 40 days vlog.